bata, kumusta kayong lahat? Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa at nagagalak. Tra-la-la-la-la-la-la-la-la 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 Isang makabuluhang araw na naman ang ating pagsasalusaluhan. Dahil siksik, liglig at umaapaw sa kaalaman ang inyong matututuhan. Dito lamang yan sa wika, pagbasa at panitika ng ikatlong baitang sa Pilipino. Ako si Teacher Jonna ang makakasama ninyo upang tuklasin ang bago nating aralin. Pero teka, teka, teka! Bago tayo magsimula, siguraduhin nakahanda ang ating papel, module, lapis, at ang pinaka-importante sa lahat ay ang ating mga sarili. Ayos ba mga anak? Mga bata, naaalala niyo pa ba ang ating nakarang araling? Brittany? Magaling, Brittany! Ang nakaraang aralin natin ay pagsunod sa mga panuto. Bigyan natin si Brittany ng tatlong libong palakpak. Isang libo, dalawang libo, tatlong libo palakpakan! titingnan nga ni teacher kung nagagawa ninyong sumunod sa mga panuto. Unang panuto, tumayo ng matuwid. Magaling mga bata. Ikalawang panuto, itaas ang dalawang kamay at iwagayway. Mahusay mga bata. Ikatlong panuto, umupo ng matuwid. Magaling! Lahat kayo ay nakasunod at tunay na natututuhan ang ating nakaraang aralin. kaya naman mga bata, tayong lahat ay tumayo sapagkat tayo ay kakanta at magbibigay aksyon sa kantang "Kung Ikaw ay Masaya." Sabayan ninyo si teacher. Kung <Song> ikaw ay masaya Kung ikaw ay masaya ng mga awit at mananayaw. Ngayon, mga bata, may tatanong si teacher. Tungkol saan ang ating inawit? Adrian? Mahusay, Adrian. Ito'y patungkol sa pagiging masayahin o pagiging masaya. Kayo ba, mga bata? Kung hindi na tayo makalala ba sa ating tahanan ng basta-basta, ano ang mga ginagawa ninyo upang mapatuloy ang pagiging masaya sa loob ng tahanan. Kasama ang inyong pamilya. Aldric? Mahusay, Aldric. Magsama-sama at magtulungan. Ito natin ang kwento ng pamilya sa nose. Alamin natin kung paano nila ginagawang ligtas ngunit masaya ang kanilang pamilya sa kabila ng pandemya. Kumusta? Ako si Nicole. Ako ay may masayang pamilya. Binubuo ang aking pamilya ni nanay, tatay, ako bilang ate, at si Bunso. Ang bawat isa sa amin ay may mga tungkulin ginagampanan sa tahanan, lalo na ngayong pandemya. Ang aking tatay ang nagkukumpuni ng mga sirang kagamitan. Si nanay naman ang nagluluto ng mga masasarap at masustansyang mga pagkain ako naman bilang ate ay tumutulong kay nanay na maglinis sa aming tahanan. Si Bunso naman ay tinutulungan si nanay na maghugas ang plato pagkatapos namin kumain. Kung hapon ay naglalaro kami ni Bunso, sa pagsapit ng gabi naman ay sama-sama kami nanonood ng telebisyon. Noon kami ay lumalabas upang makapagsimba tuwing minggo ngayon ay pinipili naming manood at makinig ng misa sa telebisyon. Limitado man ang aming kilos dahil sa pandemya, sinisiguro naman ito ang aming kaligtasan. At dyan nagtatapos ang aking kwento. Salamat! Nagustuhan niyo ba ang kwentong ating binasa? Nakatutuwa yeah. naman talaga ang kwentong ito. Ngunit may tanong si teacher, ano ang pamagat ng kwentong binasa natin? Miriam! Mapusay Miriam, ang pamagat nito ay Pamilya San Jose. Sino-sino ang tauhan sa ating kwento? Kate! Mahusay Kate, ang tauhan sa ating kwento ay, bilangin natin mga bata, si nanay, si tatay, si ate, at ang bunso. Apat lamang sila. Ano naman ang masasabi ninyo sa pamilya San Jose? Gusto niyo ba silang tularan? Pagaling mga bata. Ngayon naman, muli nating balikan ang mga salitang may salungguhit sa kwento. Napansin niyo ba ito? Ang mga salungguhit sa kwento ay... Nagkukumpuni, nagluluto, kumakain, naglilinis, naghuhugas, nanonood, at naglalaro. Ano sa tingin ninyo mga bata ang tawag sa mga salitang ito? Justine? Mahusay. Ito ay mga salitang kilos o pandiwa. Ngayon naman mga bata, gamitin natin itong mga salitang ito sa pangungusap. Si Mang Gastor ang nagkukumpuni ng bahay namin. Ang salitang kilos ay nagkukumpuni. Kami ay sabay-sabay na kumakain. Ang salitang kilos ay kumakain. Masaya ang nagluluto si Ana. Ang salitang kilos ay nagluluto. Si Carla ay laging naghuhugas ng kamay. Ang salitang kilos ay naghuhugas. Naglilinis ng sahig si Maria. Ang salitang kilos ay naglilinis. Ang pamilya ay sama-samang nanonood ng telebisyon. Ang salitang kilos ay nanonood. Naglalaro si Jack at Jill sa parke. Ang salitang kilos ay naglalaro. Ngayong naiintindihan nyo na ang ibig sabihin ng mga salitang kilos o pandiwa, tayo ngayon ay maglalaro ng actually. Alam nyo ba ang larong ito mga bata? Simple lamang. Mag-a-act o mag ikilos si teacher at huhulaan ninyo kung ano ang ikinikilos o pandiwa ang ginawa ni teacher. Una. Anong pandiwa o salitang kilos ang ginawa ko? Mapusay, Alfred! Ang ginawa ko ay naglalaba. Ikalawa. Ano ang ginawa ko? Pakusay! Ikatlo! Ano ang ginagawa ko? Pakusay! Bigyan natin ng Pak Ganern Clap! Pak Pak pa, Ganern Ganern! Sa apat! Ano ang ginagawa ko? husay, bigyan natin siya ng limang libong palakpak. Isang libo, dalawang libo, tatlong libo, apat na libo, limang libo palakpakan. Congratulations! At ang panghuli, ako ay may lobo, lumipad sa langit. Ano ang ginagawa ko? Pagaling mga bata! na so, natutuhan ninyo ang mga salitang kilos o pandiwa. Ngayon naman, pakihanda ang inyong module, ang inyong sagutang papel, at ang inyong lapis. Ilagay ito sa pahina 223. At sagutin itong mga tanong na ito. Pero ang kayong limang minuto para dito. Tapos na ang oras mga bata, alinat sagutin natin. Unang numero, inihagis ni Luis sa akin ang bola. Ano ang salitang kilos dito? Tama, inihagis. Ikalawa, sumulat ako ng isang magandang tula. Ano ang salitang kilos na ginamit sa pangungusap? Magaling, ang salitang kilos ay sumulat. Ikatlo, ang matandang lalaki ay naglalakad papunta ng bundok. Anong salitang kilos ang ginamit sa pangungusap? Magaling naglalakad. Ikaapat. Kumain kami sa manginasal. Ano ang salitang kilos na ginamit? Mahusay. Kumain. Kumain ang salitang kilos na ginamit. Ikalima. Hinintay ko ang aking tatay sa parke. Anong salitang kilos ang ginamit? Magaling! Hinintay ang salitang kilos na ginamit. Pahusay mga bata! Ngayon ay tutungo na tayo sa huling pagsusulit. Mayroon kayong muling limang minuto upang sagutan ito. Yan mga bata, tapos na ang oras. Halina't sagutan na natin. Una, ang bata ay patlang sa puno. Ano ang ginagawa ng bata sa larawan? Tama, siya ay umaakyat. Ikalawa, si John Lee ay patlang. Ano ang ginagawa ni John Lee sa larawan? Magaling, siya ay tumatawa. Ikatlo, Patlang ng telebisyon si Dave. Ano ang ginagawa ni Dave? Mahusay. Siya ay nanonood. Ikaapat. Ako ay patlang ng silid. Ano ang ginagawa ng babae sa larawan? Magaling. Siya ay naglilinis. At panghuli, ang magkaibigan ay patlang. Ano ang ginagawa ng magkaibigan sa larawan? Mahusay, sila ay namamasyal. Ilan ang nakakuha ng limang puntos? Itaas ang kamay. Mahusay, mga bata. Ilan naman ang nakakuha ng apat na puntos? Itaas ang kamay. Kaunti lamang. Tatlo pa baba? Wala na! Magagaling mga bata bigyan ng sarili ng tatlong malalakas na palakpak. Isa, dalawa, tatlo. Mahusay mga bata! Ngayon naman ay kunin ang inyong kwaderno at isulat ang inyong takdang aralin. Para sa inyong takdang aralin, sumulat ng mga talata tungkol sa inyong pamilya na ginagamitan ng kilos pandiwa. At dyan, nagtatapos ang aralin natin ngayong araw. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Lagi lamang tatandahan na ang lahat ng problema ay masusolusyonan. Ang lahat ng mga kilos o ang lahat ng mga dapat gawin ay magagawa natin kung ito ay ating nanaisin at ito ay ating ipapanalangin. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Paalam!